At your service. Civil, mechanical, electrical. Kumplito ako na engineer eh. Kinumplito ko lahat yan. Engineer ako eh. Engineer ako? Pasinin niyo ako. Ano nangyari dyan? Good morning sa mga engineers Good morning natin. sa mga babaerong engineer! Mag-ingay! Bakit naman nasabing babaero yung engineer? Basic. Paano yung mga driver? Yung tatay niya, jeepney driver? Iba-ibang level yan eh. Driver, basic yan. Babaero talaga yan. Kung driver nga babaero, ano pa yung mga engineer? Pero natutuwa ako dyan. Nakita ko yun sa social media. Sabi ko, grabe si tatay. Pwede namang, alam mo yung gratitude niya. Thankful siya kasi, alam mo, Tits, sharing siya ng blessings. Kasi pwede namang, halimbawa, magpabayad siya tapos ipanghanda ko to kasi sayang naman. Pero, di ba? Mas pinili niyang ilibre ng sakay ang mga pasahero. Kasi, I think for the past years na naging driver siya, jeepney driver, yung mga pasahero niya, dahil doon, napag-aral yung anak niya. Pagka walang hiya ng mga pasahero, dapat magbayad kayo. Mamasahe kayo. Libre nga na nga. Kaya alam mo minsan, di ba, sa panahon ngayon, ang hirap magtiwala sa tao. Dahil sa mga kasakiman na nangyayari sa bansa natin, sa corruption. Pero pag ganito yung balita, parang faith in humanity restored pa din. Totoo yan. Ano ibig sabihin nun, Mang Kanor? Faith in humanity restored. Faith. Hindi! Basta may faith ka. Basta may. Ibig sabihin yung tiwala mo sa tao, yung paniniwala mo sa kabutihan ng tao. Oo naman. Bumabalik pa rin. Katulad ko, gaya lang ako mabuting tao at babae. Okay. Bye, guys. Bye, guys. Di pa tapos. Bitaw. Sa mga drivers nato, shoutout sa mga may nagpapaaral ng mga anak. Talagang alam mo, ang dami. Bakbakeros sa daanan. Yes, kasi lumaki ako mga tito and tita ko. Ako din nagkaroon ako ng PUJ. Kaya knows ko kung gaano kahirap yung isang buong araw nakikitain paano pagkakasyahin. Diba? Tapos mambababae ka pa. Wala namang sinabi doon. Babae yung driver? Yung engineer. Basic kasi magaling siya sa math eh. Yung engineer. Yung driver. Di ba kayo mga pera niya nandito sa daliri Yung driver. Portion 20, 100. Yung driver. Yung engineer. Saan to? Sabi ng driver? Sabi ng engineer. Chicks kasi yung sumakay eh. Sa driver? Saan yung engineer? Nakapasa sa board. Yung engineer? Yung driver. Wow, diba? LTO board. Yung driver? Yung engineer. Kaya pala may padarpulin. Yung engineer. Yung driver. Wow, congrats. Nakapasa ka sa drug test. Yung driver. Yung engineer. Blank. Okay. Ano engineer Blancas na nakuha niyo ba yung engineer Blancas? Ay, may mga Christmas party. Oy, mamaya yan. Sa mga may Christmas party dyan, enjoy your party kasi meron nakakatawa tayong... yung segue ni Uncle, no? Driver. Oy, mamaya yung Christmas party. Hindi kasi ito, no? Mabilis kasi. 16 days na lang. May Christmas party dyan, mambabae na kayo! Bakit naman natin mo? Yan yung segue na hindi nakakatawa, guys, di ba? Wow, hindi ko naman ako nagpapatawa kasi real talk yun. Yan na, guys. Mag-party tayo, tapos kakain, tapos mag-enjoy. Sana manalo kay sa raffle, ha? Mambabae! Tayo'y magsama-sama. Kabisyo tayo.